TV and welcome to my channel. So for today's video, ang gagawin ko today is magpapakinang tayo ng copper. So ano kailangan natin sa paglilinis ng copper? So I use gloves mga guys, brush, tsaka itong tipong ganito na tela. I don't know how's that. Maganda to guys, pang scrub ng copper. And this is pantuyo. Tsaka panlinis natin here. So brush, gloves, and this is special detergent para kuminang ang ating mga, ang tawag dito sa Italian is rami. In English, copper. So that's all my guys. So magsimula na tayo mga guys. I'm going to wear this gloves mga guys. Okay, so and of course mask mga guys. Kailangan ko mag-mask para hindi ko maamoy ang tipo ng detergent na to. It's very strong mga guys, so I need mask. So mga guys, I'm back! So for today's video na mga guys, lagyan natin siya on top mga guys. Ayan, ganyan lang siya mga guys. Tapos linis, scrub mga guys. Let's see kung kikilang siya mga guys. Then, paano nga pala ito gawin? I need spray pa rin. Kung paano siya kikinang mga guys. Pero okay lang. Ayan na to. Ayan siya mga guys. Ang itim niya mga guys. So lagyan pa natin. So lagyan pa natin mga guys. So dapat pala may pang spray pa. Hindi ko kasi ito nagagamit. So may change naman guys. So, lahat ng ito mga guys, nalinis ko na mga guys. So, after that, running water natin. Ito, try natin. Kasi talagang mahirap siyang kaputiin mga guys. Mahirap siyang kaputiin mga aking tabi mga guys. So, I need more detergent. So, dinoble ko na rin ang aking mask kasi
Super duper na. Actually, meron pa ditong brooms na isa. Ginagawa ko siyang guys. Tumutin naman siya. As in, super duper ito yung tapina. Kanina. Super duper duper. It's very, very super. It's super super. A detergent, mga guys. So, ganyan lang siya mga guys. As in, super itinito kanina. So, hindi ko man siya maganon na pakinan. Like, bago. Ganyan lang siya mga guys. Scrub, scrub, scrub. Ito, hindi ko siya naging sabi niyo lang ito mga ang tamang pagkuskos. So, ganyan lang siya mga guys. Tapos, puhugasan natin sa running water. And this one also. Brushin natin siya mga guys. And this one. Na-brush ko na ito kanina pero okay. Brushin natin siya mga guys. Ganyan siya mga guys. Scrub lang natin ang detergent. Kasi sa loob, super duper. Kasi wala na natin pag-asa kung nasa loob eh. Super duper itim. Nangalawan na mga guys ang loob. So, eto na mga guys, nagsa-shower na using etong gamit kong sabon sa plato. Yan ang pansasabon natin para maging super super shiny ang ating copper or bronze. So, magsha-shower sila mga guys using soap. Mas magandang gamitin ang hot water kasi it adds cleans and shine also. So eto naman ang ating malaking copper. So yan o, isa-shower ko na siya mga guys. Nagsha-shower na siya para ma-clean. Ayan na siya mga guys, o unti-unti nang nakikita ang liwanag. And here we go, a very clean and shiny copper. So ito na ang kinalabasan ng ating copper clean. copper clean. So very shiny na siya mga guys. So sana may matutunan kayo sa aking video mga guys. Let's clean up.